Okay, good day everyone. So in this video, akong explain ang katong procedure no sa katong laboratory exercise number 2. And the laboratory exercise number 2 is about graphical differentiation. So so akong explain diri ang katong steps kung saan to pag perform ning graphical differentiation no. Um, then So there are several steps here nga nag-involve ta og katong given nga displacement o katong time sa atong sa usa ka particle o sa ka particle that is moving in a rectilinear motion. Then by graphical differentiation, we are to get the velocity and the acceleration, and after that ato siyang i-plot ang velocity o ang acceleration versus time sa Cartesian plane. And ang pagdetermine nato sa velocity and acceleration is gamitan nato og graphical method. So that's why sa karon nga video akong explain kung unsa ang mga steps sa mga steps kung ginsan to pagkuha ning velocity and acceleration. Okay? So sa sample nga problem nga makita ninyo sa lab manual, okay, this a particular particle is moving in a straight line in such a way that its displacement denoted by S in unit of inches from a given reference point at successive time interval is recorded in the table. So natay table nga naay time in seconds, time in seconds within interval of 0.5 seconds, then nasa corresponding displacement sa kada time station. So muna ang mga time station na to, kaning 0, 0.5 and so on until sa 4.5. Then sila corresponding displacement in inches. In this problem, ang requirement na to is to solve the velocity and the acceleration and to plot the space-time curve, velocity time curve, and the acceleration time curve as well. And you are also going to specify the scale. Although pwede sa inyong kuan karon sa laboratory exercise ninyo, you will be given a scale. Okay? So ang first na to is for example, kung given ta sa kaning problem, you are given nga ang scale is 1 for time scale sa drawing is kung 1 inch gani ang nato sa drawing is equivalent ta siya sa 1 inch nga time interval. Mo na siya i-plot dito. Then ang plotting na to is naa sa x-axis ang sa time while ang katong displacement is nasa y-axis. Then na siya scale nga for this problem is na scale nga 1 inch sa drawing is equivalent to the 3 inches nga displacement sa atong particle. Okay? So the next step niya is since given man ang time o ang displacement sa particle, ato siyang i-plot sa Cartesian plane and ato na siyang tawgon og displacement time curve. So we simply plot those values sa katong time og displacement sa Cartesian plane, di ba? Natay 0, so corresponding na 0 dire ato siyang i-plot dire. Then kato sad karing sad sa 0.5 seconds
i-plot na to ang sa 0.5 seconds is na siya equivalent nga na siya corresponding 1 inch nga 1 inch nga displacement. Okay, ato siyang i-ko na view. Okay. So dire ato siyang i-plot no. Katong given ang atong time o katong displacement sa atong particle. So okay, 0 and i-plot niyo dire 0.5 so na equivalent nga 1 dire. And sa pagdraw ninyo sundon tong scale sa pagdraw ha nga ang 1 inch sa yung drawing is equivalent na siya sa 1 second sa time. So for example kaning dire so ang length ani niya kanang 0 to 1 diri 0 to 1 second diri is sa pagdrawing is 1 inch niya sa inyong pagdrawing. Okay? Dayon for the displacement nga ang 1 inch diri. So for example ang 1 inch diri. So kung ang 3 inches gani nga displacement diri kani siya for example kanino ang 3 inches ni siya diri is ang length ani niya sa inyong drawing is 1 inch. Okay? So muna ang scaling na to. So importante ang scaling kay dinha mag isa na siya sa mga factor sa mga makadetermine sa accuracy sa pag-solve ni sa kaning lab exercise. Kay kung malipat mo sa scale labi na nga kani siya nga method is graphical method. So nagadepende gani siya sa ma-measure ninyo nga mga values sa inyong drawing. Alright. So, nakita na to ato siyang gipang plot no. So for diri sa at after 2 seconds kay na siya displacement nga 6, di ba? Diri 6 and so on. Diri sa 4.5 niabot siya diri sa 13 inches nga displacement. So button yan is inyo na tong pakita tong mga points diri sa after drawing sa scale ani. Okay, 1 inch diri is mo ng 1 second, then ang 3 inches nga displacement is 1 inch yung draw mo. Okay, so mo makabuhat na mo gani nga Cartesian plane with grid lines. After na magbutang mo sa inyong kada points dire. So i-plot niyo siya nga points unang-una. So 0 0 butang points dire. Next is 0.5 ug 1 ibutang niyo dire. Point lamon una. Okay. So hantud tanan ibutang niyo tanang points. 1.5 equivalent dire sa 4 butang niyo hantud sa 4.5 niya 13. Dayon inighuman ninyo og input sa tanang mga points diri sa nahimo ninyo nga mga grid lines. Inyo na siyang i-connect magamit mo French curve sa pag-connect ninyo. So mas mayo ang French curve kay mas makuha niyo tong curve as mas maka-follow siya sa curve gyud sa displacement curve nga mas duol gyud siya sa exact nga curvature niya. Okay? So atong balikon ay pangbutang nyo tanang mga points diri sa table, then isumpayon nyo to sila gamit ang French curve. Okay? So next na niya required man ta nga mo solve sa velocity or mo determine sa velocity graphically. Mag-draw mo triangle. Okay? So we all know nakahibawta nga ang velocity is equal to is a time derivative of distance or displacement. Okay, so and it is expressed as delta S over delta T. Nga if delta T approaches 0,
approaches 0, then delta S over delta T is equal to the velocity. That's why kung saan change sa velocity o kung change sa time sa inyong illustration is muna siya ang pinaka-close nga approximation nato sa velocity. So that's why nga kaning sa graphical method nato is muna siya ang isa sa mga method para maka-approximate ta sa velocity so sa particle given ang yang displacement o ang time interval. So gikan dire, di ba given naman ta og displacement unya ang time interval, muna ang ato na siyang i-implement graphically. So sa pag-implement atong graphically, kuha na to ang delta S o ang delta T. Okay. So gikan diri sa nahimon yung curves, diri sa displacement time curve, maghimo ta og usa ka right triangle. So kaning right triangle, maghimo ta right triangle nga ang hypotenuse is tangent sa kada time station. So unsay pasabot og tangent sa kada time station? Di ba sa given na to nga time of displacement kay natay different ka time stations. Kaning 0 unsa man sila, mo na sila ang kaning 0, 0.5, 1, 1.5 and so on until sa 4.5 mo na ang mga time station na to. So sa kanang kada time station diri, pangitaon ninyo sa displacement time curve katong mga time stations asa sa curve. So asa man sa diri sa yung sa displacement time curve, kani siya, kani hantod sa 4.5. Okay. So maghimo mo og magkuhaon ninyo sa kada time station ang tangent line sa kanang curve. Okay? So kay ba naman saon pag paghimo og tangent line. Okay. So mutana mo kung saan ginato kung unsa mo na to pagkuha og katong paghimo og line nga pinaka-tangent gud siya. It's impossible nga makakota og pinaka-tangent gud nga line given sa kaning curve. That's why mag-approximate lang mo taman sa inyong pinaka the best nga estimation ninyo nga mahimo ninyo nga line is mo gana siya ang tangent. That's why sa inyong mahimo nga curve maghimo mo tangent ato sa kada time station. Okay, as much as possible as close siya sa pinaka-exact nga tangent line sa kanang curve. Okay? So maghimo mo. So ang paghimo niya sa curve is sa tangent line mo na to siya mahimo nga hypotenuse. Okay? So kani siya to illustrate that is mo na ni siya ang atong sorry. Okay. So magbuhat mo og tangent line sa kada time station. Okay? So unya katong tangent line sa katong curve is mo na to ang hypotenuse. Okay? So katong nga hypotenuse magbuhat mo og legs og katong duha ka sides sa right triangle. Okay. Sa kana nga sa pagbuhat ninyo sa side sa triangle, ang base kaning side nga nasa ubos or kanang parallel kani sa x-axis, di ba? Mo na siya ang sa time interval. I-set ninyo siya og uniform nga time interval. Okay? So pwede mo mag-set og time interval nga 0.5 seconds or 1 second. Diri sa textbook diri is ang gigamit niya is 1 second nga time interval. So sa pagdrawing niyo og right triangle diri, okay, nakahimo na mo og hypotenuse no. Okay, nakadraw mo og hypotenuse katong tangent line, okay.
Ang magbuhat mo og base sa katong right triangle, pwede niyo for example kung mag-set mo og 1 second nga length or 1 second nga length or nga kung ang aton siyang i-convert sa scale is 1 inch na siya diri sa drawing, 1 inch ang 1 inch ang gitas-on sa inyong base. So for example diri 1 inch sad ang length sa inyong base. So after ana niya, pwede ninyo isumpay tong sumpayon tong i-close ninyo tong naporma nga right triangle. Okay? So sa pag-compute ninyo ani, ang i-measure na lang ninyo nga length ani niya is katong height sa right triangle, kani nga height. Okay? Sa kani nga particular nga example ani niya, ang gigamit nga length sa time interval is gikan sa 3 kani siya. I think this is kuan siya 0.5 ni siya nga inch, gikan mo sa 0.25 to 0.75. Okay, so pwede po mo mag-set nga ang gamitin yung length sa inyong base is 1 inch, 0.5 or 0.25 nga. Pero kung gusto mo mas accurate god, mas accurate ang inyong pagkuha sa velocity ani niya is mas magka-accurate siya kung mas magtikagamay ang kuan ninyo, ang gamiton nga length sa base. Dayon, and obviously magka less accurate ang inyong ma-compute nga velocity kung magtikadako ang length sa base. Pero dire sa laboratory exercise na to, for uniformity magamit na lang ta og 1 inch nga length sa base. Okay? So kung 1 inch nga length nga sa 1 inch gani ang length sa base, paghimo na to sa right triangle dire, ngani katas ang right triangle laos dire, dayon ang gitason sa base is kani. Okay, after na nakabuhat na mo triangle no. Pagkabot mo sa right triangle, i-measure na ninyo gamit sa inyong triangle or ruler diha ang height dire sa inyong right triangle. Pila height, di ba nakaset naman mo kung pila ang length sa base, so dili na mo mag-measure ato. Ang height na lang sa right triangle. Ang height sa right triangle is muna to ang delta S. So kani siya is muna siya ang delta S o kani siya is mo ang delta T. Okay. Kung i-divide na to ang delta S o ang delta T, is mo na siya ang approximation na to sa velocity. Okay? So kani i-measure ninyo, this is kamo may nag-set na ni. For example, kung 1 second gani ang gamit ninyo nga time interval sa pag-draw sa right triangle, this is 1 second. Then ang sa delta S is mo na siya ang i-measure ninyo nga length sa delta S. Okay. So naibantayan kung nga sa pag-solve sa velocity after measuring the delta S dire. Saman, di ba natin given nga scale? Kung ang given nga scale ganina to is kung 1 inch nga drawing dire is equivalent sa 1 inch pud nga displacement, therefore ang ma-measure ninyo dire nga length is i-mosad nga delta S sa inyong particle or sa inyong object. While kung naagani siya lahi nga scale, for example kani nga problem is ang sa displacement niya is ang 1 inch sa drawing is equivalent sa 3 inches nga displacement sa particle. Meaning kung ang ma-measure ninyo nga distance sa drawing is inyo na siyang i-multiply og 3, kay mo na siya equivalent dito sa actual. Okay? So therefore for this problem, pag measure ninyo sa delta S ani niya, inyo siyang measure no gamit yung triangle.
pag measure ninyo ano niya, since ang scale niya is 1:3, inyo siyang i-multiply by 3. Pero inyo siyang i-multiply by 3. Okay, so therefore nanatay delta S ug delta T. So nanatay katong na measure nyo delta S ug delta T, inyo to siyang i-divide para makuha ang approximate nga velocity. So ang approximate nga velocity inyo siyang inyo na siyang i-tabulate together with the time interval ug ang displacement. So after dire, so that's why diri sa kani nga particular nga step na gi-measure na ang delta S gi-divide sa delta T dire, then nanatay velocity. Okay, gamit nga sa kani nga equation. So muna na siya ang velocity. So muna na siya ang approximate velocity sa kaning problem. So natay at for example sa kaning nga time interval from sa time station nga 0 na siya velocity nga 1.7226 sa 0.5 diri no na siya velocity of 2.3322. Okay, dayon sa 1 second nga time station dire kaniya is na siya approximate velocity nga 3.0282 and so on hangtod sa ika 4.5 nga time station mo na siya ang ika 4.5 second dire mo na siya ang 0.774. Okay, so naa natay time displacement og velocity in inches per second. Okay, sunod is inyong i-plot ang velocity versus time. Ang tawag na nga curve is muna siyang gitawag og velocity time curve. Okay? So unsa man ta pag-plot niya, simply ato na siyang i-plot dito sa Cartesian plane ang velocity versus sa time interval. Okay? So sa pag-plot niyo, inyo siyang i-plot nga value corresponding kung pila ang time interval niya. So for example at 0 mo na siya ang i-plot niyo sa velocity. So asa man siya niyo i-plot ang velocity sama ra gyapon pareha ra gyapon dito sa displacement nga naa dito sa y axis. Okay? So dire since ang atong di ba we were given nga ang scale is 1 inch is equal to 1 inch per second, inyo na siyang i-drawing dire. Okay? So kung mo na siya ang 1 inch nga ni dire, mo na siya equivalent pud nga 1 inch pud nga velocity, 1 inch per second nga velocity. So kani siya nga length is 1 inch, then equivalent niya is 1 inch per second nga velocity. So inyo siyang gi-plot. So sa pag-plot ani mo na siyang curve. Mo na siyang curve sa velocity time. Okay, ato siyang i-check ha. Di ba sa 0 is ang pila man ang yang velocity? Approximate velocity is 1.7226. Atong i-check ha. At 0. Diri sa tanaw na to sa so magbuhat mo og another na sad nga diri division para sa velocity sama ani. Busyon magbuhat mo diri. So atong i-check ha. 1.722. So kani siya dire 1.722 di ba? Mo na siya. So sa 0.5, sa 0.5 na siya velocity nga 2.3322. Okay, sa 0.5, punta na 0.5 pila ang velocity niya. Okay? So kani siya velocity. Okay. This is approximately 2.3322. Next, pangita ta at 3 kay sa 3 after 3 seconds is na velocity nga 3.5286 apay tawag 3.5286. Okay kani. Okay. Sakto. 3.5286. So mo na siyang gipang-plot. So mo gyapon ang step sa pag-plot sa velocity time curve, ipangbutang nyo tanang points diri, ipang-input nyo tanang points diri sa Cartesian plane. Kaniha mo na siyang basihan yung grid line dili nang kani nga grid kay para sa displacement. Then after na ipangsumpayin niyo tong mga
mga points dito using a French curve. Okay. So nanatay displacement time curve og velocity time curve. Napatay gipangita nga usa ka requirement sa kaning problem ang acceleration. Okay. So acceleration is the rate of change of velocity. So kung mingon tag rate of change of velocity, ato siyang i-represent by approximation nga is equal to delta V over delta T. Nga kung ang delta T approaches zero, it is equal to A or the acceleration. So kung saan gibuhat nato sa pagdetermine sa velocity sa katong preceding nga mga steps is mo sad ang buhaton nato para pagdetermine sa acceleration. Okay? So unsa man ang basihan naman nato dito para makuha nato ang acceleration? Dili na ang displacement time curve kundi ang velocity time curve. Okay? Since nanam tay velocity time curve, magbuhat na sad ta og mga right triangles nga ang hypotenuse nila is tangent sa curve at that particular time station. So natay kung saang time station nga gigagamit nato sa displacement time curve, mo sad ang basihan nato diri sa velocity time curve. Sa man to 0.51 and so on hantod sa 4.5. Maghimon mo og tangent ka line sa katong particular nga time station sa 0.5, maghimo dito. Okay. So naasad mo'y kamo na sad mag-set dayon, kamo na sad mag-set sa time interval or katong length sa base sa inyong triangle. And for uniformity, kung saan gigamit ninyong length sa base sa pag-solve sa velocity is mo sad ang gamiton niyo sa acceleration. So just for consistency ni siya para dili na sad mo magsabusab sa inyong mga computation sa delta t ninyo sa acceleration. Okay? Okay, so nakahimo na mo og mga right triangle. After niya is inyong i-measure ninyo ang height sa right triangle. Ang i-measure niyo nga height sa right triangle is mo na siya ang delta V. Di ba? Kani siya nga mga lengths diri or mga heights sa inyong right triangle is mo na siya ang delta V. Okay. So nakabantay mo diri nga nag-face sa lahi nga direction ang mga right triangles diri. This is okay and this is actually the logical. Kaya nga naman kay diri man nag-face ang atong curve na may after ni nausaban ang direction sa atong curve. Therefore mo sad ang direction sa atong tangent lines and also the right triangles. So kana siya. So balikon ko dito, is measure ninyo ning height diri nga mao ni nga ang measure niyo nga height diri is mo na siya ang delta V. Okay, pag measure niyo ay kalimti ang scale sa velocity. Okay, pag measure niyo sa scale sa pagtanaw niyo sa scale sa velocity is ang 1 inch nga ma-measure ninyo diri is equivalent sa 1 inch per second nga velocity niya. Therefore, inyo siya i-multiply or 1 or kung saan na-measure diri is mo na siya ang iyang equivalent nga velocity. Okay? So nakuha ninyo ang delta V niya, inyo siyang i-divide sa delta T. Di ba delta T kamo yung nag-set pilay length sa delta T diri sa inyong right triangle. Inyo siyang i-divide mo na ang approximation sa acceleration. Okay? So pag divide niyo sa delta V or delta T na natin acceleration. So i-tabulate ninyo acceleration together with the time, displacement og velocity. So napunan na inyong table og lahi nga column which is for acceleration. Nga naa siya unit nga 1 inch per second squared. Okay? So kada
time station na siya corresponding nga acceleration. Then kung atong i-check no, na siya 1.1196 kani. Okay. Then sa inyo siyang i-plot. Okay. So i-plot ninyo ang acceleration versus time. Then ang curve na niya is mo na siyang gitawag na to og acceleration time curve. Okay. So acceleration time curve din siya ninyo kanang i-plot diri mo ra gyapon kauban niyo i-plot diri sa displacement og sa velocity time curve. Okay? And for the acceleration, natay given nga scale or kalimutan nabay given nga scale. Ang scale sa inyong pagplot niya is ang 1 inch sa drawing, 1 inch sa drawing is equivalent na siya sa 1 inch per second squared nga acceleration. So inyo siyang i-plot. Okay? Atong kitaon diri sa plot na to. Sa atong ang gi-plot atong nga curve versus atong na-compute nga mga values. Okay. At zero time or at zero nga time station, ang atong acceleration is 1.1196. Okay. 1.196 kanira ang kitaw na to kay since ang scale niya is ang 1 inch man is equivalent to 1 inch per second squared mo ra gyapon dire 1.1196. Okay, just above, little above 1.196. Okay, sa 0.5 plan na 0.5 1.4 0.5. Okay, dire 1.4 tama 1.4. Sa 1 pila man sa 1 is 0.9796 sa 1 plot. Okay, this is 0.9796. Okay, it's close to 1. Okay siya. So on hantod sa 4.5 nga time station. So 4.5 nga time station, ang acceleration niya is negative 1. So therefore sa pagplot niyo diri is negative 1 po siya diri. Okay, di ba sa 4.5 this is negative 1. Negative 1.0874. Okay, this is kani. Plot niyo dire. Okay. So na-plot niyo dire ang acceleration. So sa kani nga mga after plotting ana niya is mo na siya ang final nga look sa atong Cartesian plane where atong gi-plot ang velocity time, displacement time ug ang acceleration time nga mga curves. So muna siya ang mga steps, mga procedures kung saan to pagkuha sa velocity ug acceleration graphically given ang time interval ug ang displacement. Okay? So we are governed by these equations nga for velocity. Ang gamit sa velocity is the approximate value sa velocity is equal to the delta S over delta T, where by graphical means ato siyang gidetermine ang approximate value sa velocity by measuring the delta S ug ang delta T. Unya para makuha nato ning delta S ug delta T diri, first atong i-plot ang velocity versus sa time. The same with the acceleration. We are governed with this equation nga ang approximate value sa acceleration sa particle is equal to delta V over delta T. Where kaning delta V or delta T na to is makuha na to if natay plotting sa atong velocity versus time. So sa velocity versus time, kung makahimo tag right triangle where the hypotenuse is a tangent line at that particular time station, ma-measure na to ang delta V, which is the height sa katong right triangle. Then after ito, ato siyang i-divide sa delta T na to or katong sa length sa base is mo na to ang approximate value na to sa acceleration. Then after that, nata acceleration, then natay given nga
nga time interval ato na siyang ma-plot sa acceleration time curve. Okay? So muna ni siya ang final nga output sa kaning sa inyong laboratory exercise na ay displacement time curve given na siya, velocity time curve inyo na siyang i-compute and ma-plot. Then after ana mo na siya gamiton para makuha nato ang acceleration and also ang plotting sa acceleration time curve. Alright? So that mo na siya ang procedure sa graphical differentiation. And there is sa inyong laboratory exercise, this is 2, laboratory exercise number 2. Inyo siyang natay given during interval ug ang displacement at every time station. So there is given tag 4.1 sa starting at 0 second or sa at the start sa inyong motion. Then after 1 second is naka-move siya og 4.5 inches nga displacement. Okay? And ang scale niya ni is ang 1 inch is equivalent sa 1 second. So ang 1 inch nga drawing niya sa dito sa x-axis is equivalent siya sa 1 second. Okay? Then ang displacement niya is dito sa y-axis, ang 1 inch nga displacement is equivalent siya sa ang 1 inch sa inyong drawing. 1 inch sa inyong drawing is equivalent sa 1 inch nga displacement sa particle. And also with the velocity gamit lang gihapon mo og same lang yung gihapon ninyong ang gamiton nga scale para sa velocity. Okay, sa atong example no kay nagamit og ang scale na to 1 inch. Okay, so mo gyapon ang gamiton yung scale sa velocity. 1 inch sa drawing is equivalent to 1 inch per second nga velocity, and for the acceleration as well sa nga ang 1 inch sa inyong drawing is equivalent to 1 inch per second squared nga acceleration. Alright? So naano siya mag-guide na gyapon mo sa procedure para pag-solve sa kaning laboratory exercise na computation. Then okay, mo na siyang mga steps para sa inyong laboratory exercise. Okay? I think that is all about sa graphical differentiation. Ang mga steps niya para sa na to pag compute sa velocity and acceleration. If na mo yung mga pangutana o clarification pa niya, just PM me or send a message dito sa GC for more questions bahin sa kaninga laboratory exercise. Okay, so just ko na displacement time curve. Okay, just follow the instructions sa kaninga laboratory exercise. Okay, so sa pag-plot ninyo sa, are you going to plot the alright? Okay, so sa diri day sa laboratory exercise ninyo, you're required to determine the velocity in inches per second dire. So ma-plot lang niya dire is ang displacement og ang versus time. Okay? And also sa sa acceleration. So since nga ang requirement sa pag-solve sa acceleration is maka-plot mo sa velocity time curve, so you are required
and you will be also plotting the velocity time curve diri. Okay? I think naitay usbon diri sa procedure, no. Okay, so I think this is ano this is kuan gyud, velocity time curve na siya. Okay. This is velocity time curve kay sulbon man ninyo ang acceleration. Okay? So ako na siyang gi ko ano, gi correct dire. Okay. So t in seconds is in inches. Okay. So muna siya inch per second squared akong siyang gi correct dire. Leg height. Alright. So since kani siya is graphical method and maglaylahi ang inyong ang pag-draw niyo sa curve ani niya, dili siya expected nga pareha mo og ma-compute nga value sa niya. This kanya siya that it is a very rare coincidence nga magkapareho mo og answer sa niya kay laylahi mo og maski sa laylahi mo curve nga ma-plot gyud ani, maski sa displacement time curve pa lang magkalaylahin ang porma sa inyong mga curve dire. Ang samot na sa velocity time curve. Okay? So ako man siyang check ko ninyong mga check ko man ako ninyong mga plots ninyo dire, ang mga curves ninyo dire, and also the velocity nga na-compute ninyo. Ako na siyang makita ang inyong mga values nga ipang-input dire. Okay? So ako siyang correct na isa totally correct din yung mga typographical errors. Alright, that is all for this video. I hope nga na nasabtan ra o naklaro la ang bahin sa graphical differentiation. And for your laboratory exercise number 2 and also with the other laboratory exercises, good luck and hope yung mag-submit mo before sa deadline within the semester and before sa deadline of submission of grades. Okay, so that is all for now. Thank you very much for listening and goodbye.